Hello guys, mga idol. Dito po ako mga idol, nagpipintura ng ang bubong ng aming bahay. Yan, pero po tayo muna at mainit na panahon. Yung isa po may kalawang na pero matagas po ito yung original na yero itong apo, dating yero pa ng panahon. Kaya kahit may kalawang mga idol, matigas siya. Hindi katulad ng mga yero ngayon na bagong labas. Isang apak mo lang, pipik na yung yero. Good morning sa lahat ng mga supporter ko dyan at mga nakasubscribe sa aking channel, mga idol. Magandang morning sa inyong lahat. Ito po, green ang kulay ng aming bubong. Ito po yung bahay ng aking tatay dati. Yun po ay wala na ang aking tatay at aking nanay. Ang nakatira po dito yung aking kapatid na babae. Yan, masakit sa likod mga idol. Kailangan mo po. Yan po. Dala katutog yung hirap pag nakapakang ito. Masyadong manipis. Ay, sakit sa likod mga idol. Sa panahon ito lang mayroon kaming katabi naka firewall kaya magkagag kami sa init ng araw mga idol. Ay, hindi kaya. Ay, sa likod. Pero pag tumatanda na mga idol, mga mansir, pag tumatanda tayo, hindi mo natin likod. Yung kabila kasi mga idol, pakita mo yun. Yung kabila kasi may kulay green na kaya pinarias ko. Yung bubong na bagong nilagay ko lang kahanong isang araw mga idol, eh may kulay siya. Kaya kailangan kong kurayan dito kasi hindi siya kalawang na siya. Ay, sa likod! Nasakit! Sa likod po mga ito po ay ano pa lang to, first coating. Ulitin ko pa yan para maging green na green po siya mga idol. First coating pa lang siya. Kailangan patuyuin. Pag natuyo siya, ulitin. Parang ganun ang kulay niya kabila.